sa inyo nang Panginoon at aking tinangnan ang dalawang tapyas at aking inihagis sa aking dalawang kamay at aking iniwalat sa harap ng inyong mga mata at akoy nagpatira pa sa harap ng Panginoon gaya ng una na apat na pong araw at apat na gabi hindi ako kumain ng tinapay ni uminom ng tubig dahil sa inyong buong kasalanan na inyong ipinagkasala sa paggawa ninyo ng masama sa paningin ng Panginoon na minungkahin ninyo siya sa galit. Sapagkat natatakot ako dahil sa galit at maningas na poot na ikinayamot ng Panginoon sa inyo, nalilipulin sana kayo. Ngunit dininig din naman ako noon ng Panginoon at ang Panginoo'y tutuong nagalit kay Aaron na siya sana'y papatayin. At akin din idinalangin si Aaron ng panahon ding yaon. At aking kinuha ang inyong kasalanan. Ang goyang inyong ginawa at aking sinunog sa apoy. At aking niyapakan na dinurog na mainam. Hanggang sa naging durog na parang alabok at aking nihagis ang alabok niyaon sa batis na umaagos mula sa bundok. At sa tabera at sa masa at sa kibrot hatava ay inyong minungkahi ang Panginoon sa galit. At nang suguin kayo ng Panginoon mula sa Kades Barnea, nasabihin, Sumampa kayo at ari ninyo ang lupain na ibinigay ko sa inyo kayo nga'y nang himagsik laban sa utos ng Panginoon ninyong Diyos, at hindi ninyo pinanampalatayanan siya, ni ang kanyang tinig. Kayo'y naging mapanghimagsik laban sa Panginoon. Mula ng araw na kay aking makilala, sa gayo'y nagpatira pa ako sa harap ng Panginoon na apat na pong araw at apat na pong gabi na ako'y nagpatira pa sapagkat sinabi ng Panginoon na kaniyang lilipulin kayo. At aking ipinanalangin sa Panginoon at sinabi, O Panginoon Diyos, huwag mong lipulin ang iyong bayan at ang iyong mana, na iyong tinubos ng iyong kadakilaan na iyong inilabas sa Ehipto na makapangyarihang kamay. Alalahanin mo ang iyong mga lingkod si Abraham, si Isaac at si Jacob. Huwag mong masdan ang pagmamatigas ng bayang ito, ni ang kasamaan nila ni ang kasalanan nila. Baka sabihin ng mga Tagalupaing pinaglabasan mo sa amin, sapagkat hindi sila naipasok ng Panginoon sa lupain na ipinangako sa kanila, at sa kapuotan niya sa kanila ay inilabas sila upang patayin sa ilang. Gayon may sila iyong bayan at iyong mana. Na iyong inilabas ng iyong dakilang kapangyarihan at ng iyong unat na bisig. Deuteronomyo Kabanatang Pito Pagka ipapasok ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinaroroonan upang ariin, at palalayasin ang maraming bansa sa harap mo ang hiteyo at ang gergiseyo at ang amorheyo at ang kananeyo at ang periseyo at ang hibeyo at ang hibeseyo na pitong bansang lalong malalaki at mga lalong makapangyarihan kaysa iyo at pagka sila'y ibibigay sa harap mo ng Panginoon mong Diyos, at iyong sasaktan sila, ay lubos mong ang lilipulin sila. Huwag kang makipagtipan sa kanila, ni huwag mong pagpakitaan ng kaawaan sila, ni mag-aasawa sa kanila. Ang iyong anak na babae ay huwag mong papag-asawahin sa kaniyang anak na lalaki niyang ang kaniyang anak na babae ay huwag mong papag-asawahin sa iyong anak na lalaki. Sapagkat kaniyang iiwalay ang iyong anak na lalaki sa pagsunod sa akin upang sila'y maglingkod sa ibang mga Diyos. Sa gayoy mag-aalab ang galit ng Panginoon laban sa iyo at kaniyang lilipulin kang madali. Kundi ganito ang inyong gagawin sa kanila. Inyong igigiba ang kanilang mga dambana at inyong pagpuputol-putulin ang kanilang mga haligi na pinakaalala at inyong ibubuwal ang kanilang mga asira. At inyong susunugin sa apoy ang kanilang mga larawang inanyuan sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari. Nahigit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Hindi kayo inibig ng Panginoon ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa linmang bayan, sapagat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. Kundi dahil sa inibig kayo ng Panginoon, at dahil sa kaniyang tinupad ang sumpa na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, ay inilibas kayo ng Panginoon sa pamagitan na makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkalipin mula sa kamay ni Paraon na hari sa Ehipto. Talastasin mo nga na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos na nag-iingat ng tipan at naggagawad ng kagandahang loob sa mga umiibig sa kanya, at tumutupad ng kaniyang mga utos hanggang sa isang libong salin ng lahi.